Ito po yung
Nice to meet you. Yung mamaya pa sila. Yung mga gusto mong kumanta dyan, pwede tayo. Yes. Lawak dito. Grabe. Ayan, may isa lang sila pag-shout out. Pinaka-shout out mo ang kanyang YouTube channel. Yung mga kabrap namin. Mga motor riders. The Young Millionaire of Pangasinan. Lahat tayo milyonaryo. Maawa tayo sa mga ano. Dumikit-dikit tayo sa mga milyonaryo. Parang kahit buong araw ka ata, hindi yung malibot dito. Ang lawak. Yan ang kanilang ito. Mga yan. Yan. Mga ka-members namin, mga ka-brap. The beautiful member, si sister ko. The husband and wife. Yan. The Young Millionaire of Pangasinan. Yes. Kailangan sumabit tayo.